Hello mga kawigel! So, Po. yes, ano tong iyong iniluto? Ang niluto po natin ngayon at imumukbang ay ang crispy liempo chips. At meron din tayong fried chicken. At syempre, yung special, paborito ko, sinigang na yun Naku, po. napakasarap niya. Yung po mga gulay niya nasa ilalim po at nandito po yung sabaw natin. May sausawan po tayong ketchup at garlic mayonnaise. Ayan, siyempre mga rice po natin at ako po, ano, yung Shirataki. shirataki, Hi. egg fried rice. Ayan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Na po lagi po kami mayroong makakain at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa madalayan ko sa inyong bugtong na anak sa Kristo namin kapagligtasan yun. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Thank you. Ito na sa inyo. Ay, sorry na. Yeah. Ayan. Meron ka na. Ano po? Kain po tayo. Unang kagat tayo para sa ating mga kawigil. So, ito sa garlic mayonnaise. Ako naman si ketchup. Homemade po yan, ha, yung garlic mayonnaise. Nakagat pa para sa inyo. Hop. That's it po. Gulay. Sana. Ano pa? Kuha na po kayo dyan. Opo. Kuha lang kayo dyan mga anak, ha? Oh. Sarap to. Sabaw. Sarap. Sarap. Namis, ah. Siyempre. Oh. Masarap po talaga kapag tunay yung bunga ng sampalok ang nilagay. Ito po yung mga sangkap po natin dito pang pang low carb. Yung po ang pinaasim po dyan, yung Bunga ng sampalok. yung sampalok mismo. May holder ako dito. Wow. Hawak. Ito yung mayonnaise, homemade. Low carb. Hindi lang po low carb yung mga rice po nila. Oh. Sarap. Pasensya na ako kung may narinig konting huni, ho. Kasi yung gawa po ng aircon natin, gawa ng itong ating mga alaga, general at si Luna po yung nag-iingay kapag Mahina. mahina po yung aircon. Pasensya na po. Napakalusong. Ano to?
Wow. Nakita ko tsara mo ha. Ano mo? Ito yung paborito kong sabaw. Sarap. Sinigang na hipon. Sobrang nakaka-refreshing. Stay tuned po kayo. May shoutout po tayo ngayon. Family mukbang tayo. Oh, Iba yung lasa niya na. kasarap. Kain po. Ako. Namis namin. Yan na, simula. Yung isa bumangon. Alam kasi yung word na yun eh. Oo nga pala. Kaya di mo namin inabanggit sa kanila yun eh. Ano lang eh, E80 no? Yung baliktad tuloy yung ano. Tama naman. Hindi. Sa may tatay E80 eh. Tapos namin niya. Dapat K-A-I-N tapos eat. Hmm. Oo nga. Oo nga. Tama ka nga. Sige tay. Okay po. Sarap. Ang nipis ng gayat nitong ano, Yan. yan po. Pang tips talaga. Ano sila? Ano yun? Ay, tips ko. Thank you po. Hindi po. Oops. Pwede ng gulay. Kumain kayo ng gulay para lumakas kayo. Ha? Aha. Happy po kami sa mga anak namin. Yan namin pinipilit na, ay, kumain naman kayo gulay. Ano din? Gulay. Sila pa ho yung mahilig talaga sa gulay. Yan po, hanggat nakakaya nyo, mag-low carb po kayo. Sobrang healthy po ng low carb, pag-aralan nyo po. Ang Yeah. bilis po ang bilis makapayat. At the same time, magiging super healthy po kayo. Matatanggal pa yung ibang sakit nyo, no? Ito po, sikreto ko kaya pumayat pa ho ako lalo. Tapos intermittent fasting po tayo. Itong ito. Di ba? Kaliwa kanan yung kainin ka. Hirapan ako sa kaliwa. Ito. Sarap. Sabi nito na ito. May nangyari nga pa kanina, no? Saan? Gusto mo bang maibahagi ang kwento? Sige nga. Bali ho, kanina may napulot sila. Ah, okay. Nagkakahalagang tumataging din. Parcel po siya, hindi po pera. 1.4, no? Laki. At happy po ako dahil si Honeybest at si Rinche pa nakakuha. Oo nga. Dahil kung ibang yun, kawawa po yung driver. Oo nga. Ako na nagkwento, sila yung nakapulot. Oh, next. May ganito po yan. Kasi po kami na rin sa labas pa nagta-challenge, di ba? Kanina po yan nagganap. Ang nangyari po, habang naglalakad kami, nakapulot kami ng parcel. Pagkita ni Rin sabi ko, ano yun na? Ano, may laman ba? Sabi niya may laman. Nagkakahalaga ng 1.4 plus, no?
Doon nag-alala ho talaga kami. Hinintay namin yung, yung rider na baka nakahulog nga eh. So hindi ho bumalik doon. So kulang-kulang isang oras ho siguro kami naghihintay. Wala namang alam niyo naman panahon ngayon, ang hirap ipagkatiwala na rin sa mga ibang eh. Kaya nangyari ho, nung umuwi kami, tapos pa ng challenge na yon, pag uwi ho namin, agad nung kinontak ni rin sa yung mismong bibili, no? Kasi po baka may contact po siya ng rider. So sumagot naman siya, at sabi niya ho na may contact siya ng rider. So nag-aalala po kami sa rider na baka ako kasi magpaluwal. So sa madalit salita, pinakontak ko namin yung siya ang kumontak sa rider, tapos tumawag ko sa amin, binigyan ko namin yung aming telephone number doon sa bali bibili ng parcel. Nagpunta ko rito kasi binigyan ako namin address namin. Kaya nga sinabi niya nagpapasalamat kung mabuti kaya kung hindi ko naibalik, 3 araw niyo pong sweldo yun, 1/4. Tinanong kami sa Diyos. siya, di ba, na magkano ba yung naku, hindi ka namin sasamahan sa pagpapaluwal dyan. Sabi dun sa kanya, kasama, yung iba Sabi ng mga kasama niya. Kasi malaki ho, 1/4. Oo, sabi. Yun nga, Na ho siya eh. Kasi parang nagtanong na siya sa gwardiya, ganyan, kung saan na siya nakaano. Buti na lang sila yung nakapulo. Tama yung yung hinala natin na baka paluwalan baka magpapaluwal yung rider na. Tsaka kami talaga hindi namin binuksan or something na kung anong basta ang nasa isipan po namin ay masoli po doon sa rider. Sa iba, ano yun? Tingnan niyo pa na yun. Blessing daw yun. Sa iba. Kukunin na po nila yun. Kaya sa atin po pag may nangyari yun, isipin mo natin na yung nagtatrabaho awawa naman. Kaya agad-agad po natin maibalik. Marami pa namang mababait, ako naniniwala. Maraming mababait na tao. Ang kagandahan pa, buti na lang yung kasi meron na rin mga uso ngayon na na yung hindi mo pala in order. Bogus. Bogus seller. Meron din naman buyer. Oo. Yung hindi naman ako umorder niyan eh. Buti na lang, umorder nga raw siya. Tapos, kalala raw niya yung delivery man na Anak, chicken ka pa. Hindi gusto mo pa chicken? Okay. Sige na, sige na. Iinom nga muna ako, nawawala yung boses ko. Sarap. Sarap dun, Ligo tayo ni. Oo nga eh. Mamaya maliligo ka na pagkatapos. Gulay ka pa na. Okay, okay na po. Sorry, isang gulay pa. Ali pa. Gusto mo pa? Hindi ikaw. Sili. Gusto mo sili? Wala na. Ito na lang. Sabaw na lang rin to. Igupin natin yung mamaya eh. So yun, shoutout sa iyo kasi pero ang bait ng rider kasi sabi niya, paano pa raw siya makabayad ng utang? Sabi ko, wala, hindi. Sabi ko, gusto mo talaga makabayad ng utang. Punta ka sa may page kami. Follow ka. Ayan, okay na ha, okay na tayo. Kala ko, challenge mo na rin. Siya pa nga di ba? Mabait yung rider. Kaya deserve niya na balik yung kung alin yun nawala po sa kanya. Nanigurado rin naman po kami na siya talaga yung delivery man. Kasi meron po siyang sa kopya. cellphone. Yung kopya niya ng parcel po. Tapos yung ID niya, pinapicturean sa amin. Nakatunayan siya talaga yung magdi-deliver. Galing. Ganun na pinag-experience sa atin ng Diyos ngayong araw na to, no? Ano siya? Parang sinesting tayo ng Totoo na. Higap sa Okay na po. lumamig na ng konti ah. Ang sarap talaga pag yung sampalok, no? Bunga ng sampalok. Tapos sipon pa.
Tapos yung condiments pa na ginagawa ni Honey Best, salt, no? Tapos, ewan ko ba, ba't napapasarap niya? Sarap po. Lagi din niya. May bacon ba ito? Babachi ba to? Sarap po kasi talaga. Kasi sa local po marami yung bawal na condiments eh. Sarap. Pasensya na kung napahaba eh, daldalan po kami ng daldalan. Hintayin nyo, magsasatot na po sila nila. Ayun. Yun na nga. Ayun. Ayun, nagulo na. Wala na tulog na. Wala na po. Gusto nang pumunta rito. Kita kasi yung pagkain natin. Ha? Oh. Okay, thank you. Makakain ka ba ng hipon na? Apa? Ayan, simulan na natin ating shout out. Harap ba? Unang-una, shoutout ako kay paring Vincent Pellegrino. Nabago ako kung nag-shoutout ng challenge. At sa dalawang angel niya at sa kay Mare, kanyang may bahay. Yan. Gugulat naman. Mare, kamusta? Isang araw, punta kami dyan. Kita-kita na tayo. Ayan, simulan natin ating shout out. Ayan, kay paring Bis and family, shout out po. Harap ba? Esperanza Santos, Mia Pangaliban, Robert Magdalaga. Shoutout sa asawa niya. Happy birthday kay Michelle Magdalaga ng Biliran, Leyte. Harap ba? Clyde Divar. Shoutout Mami Jenjen at sa kanyang anak na 5 years old. Ano message ako kay Clyde Bar? Clyde Bar, nababasa mo ba? Makikita mo yung shoutout namin sa'yo, baka hindi Oo, kasi parang ano, no? Pero nakakatuwa yan. Sumulat sa pool. Ano namin yan? Solid namin yan si Clyde Bar. Ayan. Si Mami Jenjen at sa kanyang anak na 5 years old. At alam mo ba yung kanyang anak na 5 years old ang hilig manood ng mukbang? Yun yung sinasabi ko. Oo. Ayan. Ang pangalan niya ay si Jacob Rain Anda. Kaya mag-local ka para healthy ha, paglaki. Veronica Ward ng Philadelphia. At saka si Camille Garzali nga. Tara kami. Camille Garzali. Ikaw na kayo. Ang kulit eh. Ayan. User HZ5VE9RWUQ ng Hinatuan, Surigao del Sur. Shoutout po. EJ Lopez, Didit Nieves, Tagaytay City, All Goodsmen ng Montilupa, Gaheto, Emasa Landingin, Benjamin, shoutout po. Elizabeth Garcia from Central Bicutan, Taguig. Hello po. Kay Mary Jane G. Opeñano, kay Marilyn Sapon de la Cruz ng Calabaza, Aurora Isabela, Harap ba? kay Jenaline Caday ng Makati City, Hello po. Alquin Esmeralda at kay Emmy Almonisid. Hello! Gusto po. Nasaan to? Ayan. Ayun po, natapos na naman po ang isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkampi ng kaloob niya ngayong araw to. At sobrang salamat sa ating lahat sa pagtulong-tulong sa pagluto. Honey Best, sobrang salamat na luto mo. Thank you. At siyempre, maraming salamat po sa pagsalo. At lagi po natin tatandaan, hindi po mahalaga kung ano yung nakahain sa habagkainan, na mahalaga po Ano ba ibig sabihin mo na kahit anong ano? kahit anong pagkain. Oo. Kahit ano, ibig sabihin, kahit na hindi Hindi masarap kayo na pagkain. kumain. Basta magkakasama po kayo. Oo, kahit tuyo lang yung ulam nyo, kahit sarap nga yun eh. diles, o Kahit kahit... kanin lang. Oo, basta sama-sama. Oo. Pagsama-sama ko sa pamilya, check may enjoy nyo yung Oo. pagkain. Correct. At syempre, kailangan nakasenter yung God sa atin. Yes. Ang Diyos, Ama. Ayan. Yun po, maraming salamat po mga kapatid. Pero bago po yan, Ayun. kaya, bigla na lang mawala.